So ito na nga ang huli natin at pangatlong car trunk ngayong araw ng Valentine's Day. Pero kaming JFS Petals and Services ay hindi pa rin titigil sa magbibigay ng saya at sorpresa. Kung kaninang umaga nasa Bulacan Marina Sur kami, ngayong kaninang tanghali nasa Tagpocol, ngayong patapos na ang araw ay pupunta naman kami sa Bukal San Fernando upang sorpresahan ang isang napakabonggang nanay natin na bibigyan natin ng sulit at swak na packages na to. So tara na't kilalanin na natin kung anong ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo dito grocery package, meron tayong fruit basket, meron tayong flower basket, meron tayong dalawang fresh flower bouquet, meron tayong isang bilaang pansit, meron tayong red ribbon cake, at syempre meron tayong bubble balloon na may You're the Best Mom. At syempre kung makikita nyo naman, meron na naman tayong team na gold, yellow, and red. So tara na't kilalanin na natin ang ating nanay na bibigyan ng sorpresa ngayong hapon. At for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much. Tara na't puntahan na natin ang ating nanay ngayong hapon. So, andito kami sa loob ng sasakyan. So, hindi na tayo lalabas para dun mag-keme-keme. So, tara na't samahan nyo na ako agad-agad na surprisahin ng ating lucky nanay for today. So, dito na tayo. Bababa. Vice ganda. Wow! Ayan guys. So, ito yung bahay ni nanay. Sa harap ng shackles. We're here at Bukal. Our last car trunk for today. Excuse po. Kita po ba ang bar? Adorasyon ba o? Anong gagawin ko dito, eh? Nanay Adorasyon? Ay, hello nanay. Afternoon po. Pasasya na po kung na-late po kami, pero po, may gusto lang po kaming iparating po sana sa inyong package. Ready na ba kayo, mami? Package po. Yes po. Gusto niya na ba makita, mami? Ibababa? Pero gusto ko po invite ko kayo doon. Para po mas feel. Para mas feel. Mas feel. Halika mami, halika. Ibang abilay si mama ni ano. Ayan, dito ka po. Ayan, mami. Naka-video. So, mami, kamusta po kayo? Happy Valentine's Day po. Ilang taon na po kayo, mami? 79. Kaarawan niyo po ba ngayon? Wow! Fresh na fresh na. 70 mukha po kayo 78. Oh, 78 years old, mahalaga yung isang taon, di ba, mami? Handa na po ba kayo makita yung package nyo? Handa-handa na? Sige, mami. Tutulungan ko kayong buksan to. Dito tayo, mami. Okay? 1, 2, 3, bukas! Wow! Happy
birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ayan, Mami. So, Mami, para po sa inyo itong packages na to. At tanggapin niyo po itong fresh flower bouquet. Para po yan sa inyo. At syempre, meron pa po kayo dyan ng groceries. Meron pa po kayong fruit basket. Meron pa po kayong flower basket. Meron pa pong bubble balloon. At syempre, may red ribbon cake. At meron pa po kayong isang pansit. At pang isang roses na to, may pinabibigyan pa po nito si Ma'am. Si Sir Nathan, may pinabibigyan pa po nito, pero mamaya po ibibigyan na lang po namin ito sa kanya. So, Mami, kumusta? Mabuti. Kamusta, masaya ka ba sa package na natanggap mo? Sobrang masaya. Mami, may gusto pa akong ibigay sa iyo na 2,000 pesos. Nasa envelope siya, ibibigay ko din sa inyo. Pero bago yan, Mami, may gusto akong basahin na message para po sa inyo. Handa na ba kayo, Mami? Handa na. Okay. Ito po ang message ni Dennis and Nathan para po sa inyo. Pasensya na po kung pause ako, talagang wala po kaming tulog eh. Happy birthday po, Mama. Salamat sa gabos na sakripisyo mo sa Samuya. Buon ka mga akit pa kami. Daradarami po ang mga pangaran mo sa Muya. Dawa sa inman kami magduman. Sana yaon kami dyan para makapag-celebrate ang birthday mo po. Miss mi na po ikang Marayma. Permi lang pong mag-smile. And dapat permi makusog. And padangaton ni po ika Mama. Love Dennis and Nathan. Palapakan naman natin si Nanay. So, Nanay, kumusta po? Mabuting. So, may handaan portion na ba tayo dyan kanina? Ay, kanina. Sayang po na late kami. Mami, happy birthday po. Ano gusto niyo po sabihin, Mami, sa nagbigay ng gift na ito para sa inyo? Ang masasabi ko lang, salamat sa mga anak ko. Ay, doon ka, Mami, tumingin ka sa camera. I love you na lang, Mami. I love you. Yeah. Pero yan, Mami, may isusuot din akong sash para po sa inyo dahil kayo ang reyna ngayong hapon. Palapakan naman natin si Nanay. At syempre po, magpapablow din kami ng iyong red ribbon cake at kakantahan din namin kayo ng happy birthday. Okay po ba yun? So, yung red ribbon cake na... Asan kayo kay Lola, ha? Okay. Asan yung isa? Yes, ma'am. Dito muna kayo sa gilid. Okay, everyone. So, kasama ko pa rin dito sa kanilang compound ang ating maswerteng nanay na kanyang 79th birthday. So, ngayon, Mami, magpapablow kami ng iyong napakagandang red ribbon cake. Pero bago yan, pause na ako. Kaya kayo naman kumanta ng happy birthday, okay? 1, 2, 3! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Mami. So, make a wish and blow your beautiful candle. Yay! Happy birthday po, Mami. Masaya ba kayo ngayong araw? Masaya. Kanina pa, wow. Sana all masaya. All masaya. Nasa po yung mga anak nyo? Ayan, wow! Racerets, mga Junakis. Oh, ayan ang gaganda naman po ng mga anak nyo, di ba? Siyempre po, hindi magiging masaya ang inyong birthday nang wala na hindi kompleto ang inyong pamilya, di ba po? So, Mami, masaya din po kaming JFS team na naging parte kami ng iyong birthday celebration. And again, happy birthday po. Ayan, si Nanay naman all the way from Bucal, Camarines, San Fernando na sinorpresa ng JFS team. We don't just create, but we captivate. Follow on our social media accounts. Happy Valentine's Day, everyone! Mami, may gusto ko ba bang sabihin? Salamat sa mga bisita ko. Agad sa mga anak ko. Agad sa nagpadara. Agad sa mga bisita ang nag-arabot sa bisita. Kay Nathan at kay Dennis, So, natin pagkakainin. Salamat. Lalo na sa inyo. Ay, thank you din po, Mami. You're welcome po. Love, Mami. So, we don't just create, but we cultivate. JFS lang ang malakas. Bye-bye! Magbabay ka naman, Mami. Babay ka. Bye!